Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes pitsa 29 na bulan sang Abril tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal sang gunian panglunsod nagkuha sang impormasyon angot sa estado sa ginaduso nga pagtunga sa Bacolod sa duha ka distrito paagi sa isa ka resolusyon. Sospitsado nga nadakpan sa buy-bust operation sang Police Station 6 kag Police Station 8 ginpasakaan na sang kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, ginpalawig na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Modified Enhanced Community Quarantine sa National Capital Region kag mga kaiping nga probinsya sang Bulacan, Rizal, Cavite, kag Laguna o kon NCR Plus Babol, Tubtob, Mayo 14, tuig 2021. Samtang, ipaidalom naman sa masalog nga General Community Quarantine umpisa Mayo 1, Tubtob 31, ang Apayao, Baguio City, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Batangas, Quezon, Tacloban City, Iligan City, Davao City, kag Lanao del Sur. Magapabili naman sa Modified General Community Quarantine ang nabilin nga lugar sa Pilipinas. Ambot silingon, ang Bacolod kag ang probinsya sang Negros Occidental magapabilin sa Modified General Community Quarantine.
lakip dire, ha? Ang syudad sa Bacolod. Mintinado kita dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kinanglan huluhugton giman ang pila naton ka mga kauturan sa mga lugar sa diin nagasaka kag daw wala ganubo ang ginaigo sang COVID-19. Tiyang NCR sa Naibalan, bisan paano, daw gasaka panaog ang ginaigo sang COVID-19 dira sa National Capital Region. Gindalasa niya ang mga kaiping niya nga mga kaprobinsyahanan, Laguna, Cavite, Rizal, kag Bulacan. Ang iban medyo mahalog-halog jutay. Ang pinakahalog amo dire ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So aton dire medyo ulo-andam kita. Ang aton dire tumanon talang ang tanan-tanan nga ginapangabay sa aton sang departamento sang ikaayong lawas, sang aton gobyerno nasyonal, sang aton gobyerno probinsyal, kag ang aton gobyerno lokal, daw hindi kita matulutaman sining paglaton kag pag-igo sa aton sang kagaw ining COVID-19. Padayon lang kita nga magasunod sa mga health protocol, social distancing, likaw kita sa mga madamo nga grupo, pila ka mga kahiwatan, katulad sining mga pulopiyesta, dapat ipaiway anay, ining pila ka mga tinitipon-tipon katulad sang maskara, mga dinagyang kag-iban pa. Likaw kita sa sinalo-salo nga madamo sang tao. Hindi gid magkalipat, magwa sa puluyan, bit-bit gid face mask kag face shield. Amula na ang aton taming sa aton lawas. Kay ang kagaw sa pagtuon dala sang hangin mo. So bisan diin ikaw kumatuod ini nga pagtuon, wala ka panaguan. Kay ang hangin niya galambiyong niya sa bilog nga kalibutan. Hindi man pwede nga wala hangin. Kay wala ka akloon, patay ka man. So ang silingon, kung hangin ang nagadala, kinanglan ta ang proteksyon, kinanglan tang face shield, kinanglan tang face mask, amo nang iban ti ga pautingo lang, nya bahala na. Ang iban niya ti wala gyapon gapati sang COVID, milyon na nagkalamatay, wala gyapon gapati, ang ilay pagpati daw negosyo kag iban pa. Tilantawan nyo bla? Hindi kayo mo magpati yung milyon na nagkalapugday, milyon na ang mga nagkalamatay, milyon na ang natapikan sang kagaw. So kung padayon ka magpakatiga, kadyo gapadayaw kaya nga wala kagapati sa COVID, kamaglagaw ka wala face mask kag face shield, wala mo ginbutang sa peligro ang imo kaugalingon, kundi pati pamilya mo, pati mga kaingod mo, ang ginbutang mo sa katalagman. So aton himon, bangod sining karon, daw launtat, kag daw nagapuyo ng kagaw upod sa aton, mahimo ngara sa ugsaran mo, mahimo ngara lang sa tupad mo, mahimo ngara lang nagadungan kaon sa pamilya mo, amo na nga extra nga paggalong. Abyan, kung iguon ka sang COVID, bisan asymptomatic ka, sigurado, nerbyoson ka, isulod ka sa kwarentina 14 dias, hindi ka makatulog. Nga, kadlo ka magtulog, nga basi hindi ka nakabugtao. Amo na siya, ang kagaw, ang COVID-19. So, ang ato ni Mohon, kung may tsansa, pabakuna. Kaya ang bakuna, wala delikado. Ang COVID, milyon na ang mga nagkalamatay. So, sa tuntag palamati, extra nga paghalong. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ang syudad sa Bacolod sa sini nga mga tinion? Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Number 1 ina nga ginatungda naton kay amo inang pinaka-importante. Bakal na kamo sa gusto-gustuhan, hindi sobra kamahal bangod sa kapiot sang palangabuyan.
Kamusta ang aton mga dalanon? Kamusta ang mga tricycle driver, e-bike driver, di pasahero nga salakyan? Nagsaka na ang gatong. Imbes nga dako ang maganansya, bring home. Daw ginapaantos pa kita. Padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong. Kasi nga mga tinion, ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Ginamonitor na nila ang mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Sir Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, maayong aga. Maayo man ang tiyempo action Fred, subong kagahon. So kung maglagalantaw kita sa kalangitan, kita taman action Fred, no? Ang mga bituon sa kalangitan, maayo man nagagawa man action Fred, no? Ang aton sining haring bulan, masanag ang bulan action Fred, may kanta diri mo. Masanag balang bulan at samtang nagapanglakaton ang iban sa mga kaumhan bala action Fred, ang mga dalaga kag soltero uyatay panay kamot. Itong kanta nila? Umaliwanag nga buwan. Akalain. Ang duha action Fred, nagapromisahan na pa na nga ikaw kag ako gid lang, pero makakita niya sang gwapa nga nagalabay, mahambal niya nga, wow, sexy. Ikakitaon action Fred, masanag ang bulan, kasubong nga kagahon sa makitan taman ang aton sining mga kauturan nga subong nga kagahon nagaamat-amat nagapanglakaton pagkadto sa tagsa ka mga merkado. Ang iban action Fred, nagabiyahe man, no? So kitaon ta naman na diri kayo kung mumasanag. Isa lang hindi ko makita ang reaction na Fredo. Nga kagahon kung masanagit man niya. Huwag ko sa makita nga papa. May action na Fred, biyahe sa subong nga kagahon, kitao naman. Pipila ka mga salakyan di pasahe halin sa area sa Barangay Bata going sa downtown na area Libertad. Plus, may araman action na Fred ang halin sa homesite nga nakitan taman subong kagahon. Kaya nga patrol naglabay wala lang madawgay action na Fred sa area kaga sa dalan sang Lacson. Masyado ka tawhay ang dalan sining kagahon, although may pipila ka mga kaurturan ta nga nagabiyahe man subong kagahon. Plus, ang mga nag-jogging subong na kuhaan mo? Kamusta sa Lagon o sa Dienda? Anyo Government Center wala gyapon? May gyapon action na Fred. Ang makita ta lang sa New Government Center sa may kilid lang bala sa may South Drive action na Fred. Ang mga kauturan ta, especially yung mga call center agents, no? Nga ara lang gid sa kilid sa New Government Center nga iban ka pangapi sining nga kagahon. Plus, ang ibanderiya garo istoryahan ay may mga benchman deriya sa kilid mismo, no? Sang aton sining New Government Center before sa mga playground. Are lang na sa laderiya action na Fred. But as to sa mga nag-jogging sa mga kagahon, so far wala pa bisan gani ka walking. Huwag pa man action na Fred. Although may pipila ka mga kauturan naton, kapangapi, maybe siguro kay iti mayo man ang marubog na uman ang huyop sang hangin. Plus kung sa ila sining obra na, grabe man ang tugnaw sang aircon, obligar man na sila manaog mga pekag, manigarilyo, especially subong kagahon. Aman yung oras nila action na Fred mo. Kapanaog man na sila. Di man to sa may ARB bala action na Fred. Ginlantaw man naton kagila ni lantaw man namon ni Papanglani kung bala may mga nag-jogging man, no? So far wala pa. Walking action na Fred may ara na, no? Umpisa pa lang sang walking kaga sa aton siling mga kauturan. By the way, morning diba? Morning sa IPM. Manuhon lang naton kung basura nga nakita naton kag labayan sang Aragyapon? Aragyapon action Fred. Ay ano nga plastada ini? Gatumpok-tumpok yapon. Tumpok-tumpok yapon.
gyapon, especially sa dalan sa Burgos sa tubang balasang YMCA, tumpok aksyon na Fred ang mga basura. May basura man ganiya diriya dampi aksyon na Fred sa may Burgos man gyapon ang barang gamay nga dalan pagkatapos sa barangay 18. Susumira naman ang tinumpok na mga basura, no? O basi siguro nalipatan lang o basi medyo natulugan o napiyungan pabalik kay kanami itulog ang syempre kung kaysa matugna nami itulog balik so muna basi nagkuha lang action na Fred ang IPM basi na tulugan ng balik no but ginakol taman ang ila sining attention pick up pa lang may nagkapon gani may nagpabaluman sa connection Fred subdivision way nila pick up way nila ginakot way nila ginakot action na Fred partikular sa area sa barangay Granada damo gambal kita ya subdivision sa Granada damo man damo ang area da sa San Dionisio subdivision man na siya may ara may Glendale may ara man na siya na Fred Charito Heights ka Granada Heights subdivision no? May lugar action na Fred especially ginmono Manila sa may Glendale sa main road so ginmutangan ng mga basura to action na Fred no? So at least calling the attention sang IPM nga magambal siya kung gabi ti akuto nila kung gabi no parang tao ya mangin aware ba nga maning oras ginahakot na ang basura para mga tao kagang pumuluyo mangina aware sa oras man so pagpagawa man sang ila sining nga basura galing kiti kung kaisa di malikawan yawan hulat at ibutang na lang niya sa main road wala na IPM na magkuha no so amo na akong kaisa but anyway action na Fred ang patrol ari na diri sa area sang Burgos Public Markets kilid action Fred sa may dalan sang Hilado bung kagahon kitan taman action na Fred ang pagbukas naman no sang bulo sa mga bugasan bala action na Fred gabaligya sang bugas ti riban action na Fred no? ang pila ka mga presyo karon sang nagapamuna nga pamalaklon no sang bugas para at least kahit paano nga may idea man sila action na Fred paghahambalanta presyo sang bugas tis para may initial man sila action na Fred no isa may Sweetheart balang rice store palapitan ta may ari diri action na Fred ang presyo sang bugas may 47 may araman 45 so sa nakitaan man nato na action na Fred mga nubo nga presyo diri may 42 amo ning nakitaan ta mga manubo pero samtang kapalapit pang kita action na Fred makitaan ta man nga may mas manubo pag diriya no so 38 pesos ang pinaka manubo nga presyo uy pilit action Fred pati ka 50 pesos ng kilo subong managudumo siya ikumpara mo sa mga previous nga tag 65 subong ya ang pilit may araman nga 50 pesos ang special rice nila ang amor no ang amor hamot ni siya action na Fred 50 pesos man the same man ang special rice nga local rice ya pero kuno siya ng gray ang color sang konderi may pagkangamay pagka brown jutay 50 pesos man special rice ang red rice action na Fred so far 50 pesos man so many so far ang pag presyo karon sa mga special rice naton medyo nagnubo ikumpara sa mga previous days action na Fred may special rice man diri ang ordinary may ara 45 43 pero umpisa kung lantawon mo ang presyo sa pinakamanubo is 38 39 42, 43, 44, may araman na siya na Fred up to 50 pesos. So far mo ning nakitanta nga mga presyo subong kagahon as to sa presyo naman sang bugas ang paghambalan. Syado ka tawhayak siya na Fredo ang dalan sang Burgos pero ko diri ka makitaan kao ko na diri ka dampi sa area man sa may kapihan bala dampi action na Fred sa dalan sang BBB rather sa Galo action na Fred ti may bukas na diri action Fred pero kapasulod sang ila sini nga mga baligya nga mga
karne, no? Sa buong kaga. Labay man akon si Nini Pato, daw la kita ano? Oo, nagkita na kami, nagligat adlaw ni Nini Pato. Pamangkot ko siya. Singko ni, daw tumalagsahon ka lang mag-duty kakahon sa niya. Na-change akong schedule, mga hapunan ko. Sapon siya. Sa hapon sa action na Fred. Pero kung regular days, mas mayo mamakabuilo man siya. Kay kung Monday to Friday, hapunan siya. Pero kung kung Sabado kaga Domingo, nan makatsimpugit siya kay pang agahan sa action na Fred, no? So para mo ni aga pila ka mga sitwasyon karon sa syudad sang Bacolod, no? Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C na rekta diri sa area sa Burgos Public Market with Action Nani Kirao. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Lakalaka gyapon ng pagbiyahe, abierto ng mga merkado. Good morning na, bangon ron, plastar na. Anano ang aton matrabaho sa sulod sang puluyan samtang gaduludugsing kita sa tion sang aton siniprograma First Portion. Kamusta ang pamahaw ninyo? Ano ang gusto ninyo lutoon? Ang ako niya, kumplito na ko to sa balay. Kulang na lang ko green shells, no? O kung may mga tahong na karon sa Burgos. Kahapon yan, nakabakal na ko. Hinuluman ko na to, ti karugaga, malaswa ko. Kumplito na ko sa panako to. May tugabang na ko to. May takway na ko to. May talong na ko to. May kalabasa na. May ukra. May ara na ko to kapayas nga hilaw. May marguso na ko to. May balatong na ko to. Kumplito gito. Parang laswa. Kaya pag abot ko karon, ang paglaswa ya kinalan hindi lata bala. Pagkatapos ko may green shells ka, parte ka na nam sang sabaw ya, saburuso. Inang garaguso, ginang marguso, blado ka namit ha. Pagkatapos, may bangros naman ko ito nga paksyon. Amo na ginapulo pangita sa ginawa ko. Nang paksyo bala nga kulo-kumplito sa panakot, may sibuyas Bombay, may awos, may sibuyas, may paitan, butangan mo jutay mantika. Pagkatapos, may sabaw-sabaw sa jutay. Pagbakit mo sang kanon mo, isamo mong sabaw-sabaw ya, ay portes pagganamit. Portes pagkananam. Ay, amo ina ang kampiyon nga pamahaw. Kamuya, kamusta? Asudaan nyo mga litson niya? Akon, laswa-laswa lang kita. Balo ka sining pandemic nga ni, ning kapikaduhon sa pangabuhi, kinanglan kabalo kagid, magbulo budget sang kwarta mo. Ati, magluwas siya kon sa mga manggaran, wala problema. Pero, pareho sa ako niya, pero sa aton mga utod nga mga imol, kay imol kita nga natawo, kinahanglan budgeting gid. Budget gid. Mamahaw kita, sang hindi tama kamahal, pero saburuso. Amo na ya ang kinanglanon sa sini nga mga tinion. Di kamusta? Kamu may plano naman? Nga magluto, pamahaw, karon nga kaagahon. Enjoy lang tagsagid kaaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Nauna nga hutong sa aton roll call, karon nga kaagahon. Kay Sunya de la Torre, good morning. Si Milili Oligo, laga kadula, tagsa kaaga. Kay Steve, from Australia with love. Nya si Soon Lore Apurado, siling ko, guwapo gyapon. Kay Babs the Second, kay Melvin Solidarios Apdo, dira sa Barangay Malingin, Bago, good morning. Kay Junior Pilahio, sang Singkang Airport. Kamusta da sa Singkang Airport? Kay Melvin Peñapel, good morning. Kay Gina Abilino Rodilia. Kay Jose Mungcal Torilla. Kay Rinaldo Reparo. Kay Rochelle Torbila. Si Humalumina rin na siya. Si Vanessa Mayo, nya good afternoon. Bao.
just got off from mandatory meeting. Baw, nahidlaw ko. Mamati sa... Thank you, Gida. Thank you, Gid. Nagamonitor from Minnesota. Morning na sa imo. God bless lang. Amon asling naton labisan paano ang aton mga utod. Basta maayo lang lawas. Okay. Amon lang ginapangamuyo ko, Gid. Adlaw-adlaw. Nga kamo, mangin maayong lawas. Kay Luila Siason, good morning man. Baw kay Merlita Adolf ara siya. Watching live. Kamusta na, Merlita? Kay Kili Jili, sige, sa tanan nga naga-monitor ko no, good morning lang. Kay Mini Uliadas, good morning. Watching Tucson, Arizona, USA. Ba kay Mini Uliadas, good morning. Dira sa Estados Unidos. Kay Utay Benedicto, nagamonitor sa Victorina Heights sa Mansilingan. Good morning. Kay Susan de la Cruz, morning watching live. Thank you, Gid, sa inyo pagmonitor. Kay Runa Rihida Traba, morning. Kay Tataya Tede Rihida. Kay Sintos Hurada Rose, good morning man. Nagamonitor sa Riyadh sa Saudi Arabia. Kay Di Anton Diaz, kay Tony Diaz, mag-monitor siya sa Patria Village. Good morning na sa imo, May lang nga pag-monitor. Lini Balisa, mayo karamit siyang laswa. Dira sa Minnesota, galaswa mga mo. Kay Alex Puentes, good morning. Kay Manjo Arnijo, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid. Kagaba si Andro Juanites, gabugtaw ron, karon nga tagahon. Morning nga. Dugsing kita. Basta first portion sa atong programa, dugsing anay kita. Tulotamyaw kita, ulo enjoy kita. Hindi bala? Sige Kay utod na tunda sa himamaylan ba o ga patamyaw gid. Gabalatian siya. Ipangamuyo ko gid nga maumpawan ikaw kag magbalik ang imo ikaayong lawas. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Diri kita na ang libre balang medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 sa ngaga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. So, sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang akon pangabay sa inyo, bakal gi kamo sang ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Anano ang tikang sa panahon, pwerte man kapaang ba? Pwerte sa pagkainit, gapanalupsop gid. Esterles ang nagaapikto sa pungsod. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan pakadto na aminhan nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Kaling kay tiya mula na porte kainit sos ga lilitik ang duta. Kung kaysa magtupa ang ulan ba pasalamatan ginaton. Bisan paano mabasa ang kadutaan, mabuhi ang aton sini mga utanon, ang aton sini mga kakahuyan. Kag of course, ang aton kasapatan nga may kaunon nga hilamon bala. Tion nga porte kainit soso, gakalayong ang hilamon, ginagutman ang aton kasapatan. Porte no? No ginapotakte kita. Wala kag tuo nga problema. May problema sa COVID,
may problema kung kaysa ginauyog pa kita sang linog, may pagmurob sang bulkan, may ara nagkalain-lain nga mga pamalatian, posdakan kasang tuman kainit, gutom ang resulta. So, extra nga paggalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Si Ronnie Gordon kaupod na sa aton, si Franklin Tilugio, kay Rodita Trinidad Crosset, kay Jocelyn Abuano, sang General Trias Cavite. Si Asusina Cordoba, nagamonitor siya sa Germany. Kamusta na, Pamilya Cordoba, Pardo, Cagalban, sa Talisay City. Kay Nick Alit III, morning man, may lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid ka kagahon. Kay Judge Snap Diamante, kabugtaw na ni. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Dira kay Raul Alibuga, galadlag na daol, sa pamahaw mo. Kay Roy Barino. Kay Pare Remias Arroyo, nagapangapi Canada, morning da sa imo. Kay Marvin C. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla. Si Pare Erning Hurillaga, bugtaw na ni. Dira kay Junjun Agustin and family sa Kawayan. Good morning. Si Paring Istoy Querido, kamusta pare? Bugtawran, jogging ron. Mabakod pa ang lawas. Kinapangamuyo ko gid ang imo sini nga madalion nga pag-ayo. Kay Angela Liarte Gayondato, good morning sa Bangga Totong, Barangay Pilisa. May lang nga pagbugtaw aga pa. Ang ako ni pangamuyo nga pagbugtaw mo, maayo gid ang lawas. Relax ka dali, balikan ko kamo pagkatapos sining akon obligasyon. Standby. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies,
Kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tama. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon Bisaya rin naman nagaupod naman sa aton karon nga kagahon si Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Bao si Chawok Game Farm sa barangay Alangilan. Nagaupod doon sa aton kamustang Tokturook sang manok dira sa barangay Alangilan. Anano pagid ang mga balita bangod sa pagpangita bala sa mga bulong ani, pati ang ivermectin ginagamit na sa mga hospital. Duha pagid ka mga hospital ang gitugutan sang compassionate special permit sang Food and Drug Administration gagamiton ining ivermectin ngani. Suno sa FDA Director General Eric Domingo, ginaprubahan nila ang application sa compassionate special permit sa duwa ka wala giningadlan nga hospital. Ang buot silingon, 5 na tanan ka mga hospital ang gintugutan sa paggamit sining bulong ngani, ivermectin ngani sa pag-away sa COVID-19. Siling ni Domingo, siling niya bilang parte sang kondisyon sang compassionate special permit, ginapangabay ang hospital nga mag-submit gid sang monthly report sa FDA kung ano ang ginabakyag sa pasyente, kamusta mga pasyente nga gintagaan sang ivermectin ngani, para may balaan kung bala matuod nga madabo gid man ang nag-alayo gamit ining ivermectin ngani sa aton mga pasyente.
Ang tao, basta ara na sa ipit kag daw medyo wala na dang pan, bisan ano lang bisan ano klase bulong nga mabatian nga daw tambal gamiton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning kay Grina Espanyola Tandoy. Oh, sige may lang nga pag-monitor. Kay Philip Lauriente, good morning man. Nagaupod man sa aton karon nga kaagahon bisan paano, tulotamyaw lang kita sa inyo Duludugsing kita sa nauna nga porsyon sa aton pagpangalagad. Kay ang ilagayon dato Castillo, good morning man sa Bangga Tutong Barangay Pilisa. Tabid-tabid, upod-upod lang, duludugsing lang kita, tagsagid, kakagahon. Enjoy lang kita sa Bulo Balita, Ulo Isyo, Tulo Tamyaw, sa first portion, ikaduha nga porsyon, Bulo Balita kita, bisan paano, dugsing sa kagahon para malingaw man kita. Nga daw puraw lang problema ang aton ginatubang. Problema sa gutom, problema sa kaimulon, problema sa COVID-19. Tanan-tanan na lang, wala kag tuong problema. Once in a while, monitor ka mo dire kay ma-enjoy kita. Mapanas makadali ang mga problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Pangapi ka mo dira, luto ka mo pamahaw, mangapi man ako dire, binalikay kita pagkatapos ang akon obligasyon. Okay lang? Pero sigurado, mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya?
Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay Obligasyon karon nga kaagahon. Anano ang mga balita ba sa nasunugan? Naga-monitor ako kahapon sa iluhon ang mga biktima sang sunog galin sa ila temporaryo nga ginatiniran sa gym sang G.R. Torres Elementary School pakadto sa mga classroom. Kaluoy man sa aton mga utod, no? Suno kay Councilor Renesito Novero, ang ilagin talakay upod kay Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elsed Pamilyaran, kag iban pa, malikawan paglaptas ang kagaw bala. Ang mga pamilya nga biktima sa sunog na nagatiner sa tag-isa ka tent ngayara sa gym sang Bulutuan, ti pangsayluhon ini sila, no? May mga 50 kuno kahulot Bulutuan ang pwede mausar sa mga biktima sang sunog. Ang pinakaulihi nga datos sang DSSD, 45 ka mga kabalayan ang totally damaged, 10 ang partially damaged, kag 5 ang sharer, samtang yara sa 60 ka mga pamilya ang apektado. Budlay, no? Masunugan kablay ng ginpundar mo tag 20 anyos. Maalimunaw sa mata mo daw,
patay ka sa kasubo, amakmula ka na sang pasilungan, ang balay nga ginpangabudlayan mo, inupos kaon sang kalayo, por Dios, por Santo, masubo ina ang kaimtangan sang aton mga kauturan. Kay Ann Lubatonda sang aman Jordan, Ann, good morning. Kay Milagros Morales sang Maaw, kay Lia Lagdamat sang Teresa Rizal, kay Melchorita Perer, good morning. Kay Jen Estember Diases, si Matoy Maranyon, ari naman, kaupod sa aton. Si Elmer Boyet Villamor sa La Carlota, si Erne Udas Colidas, good morning. Bao si Nulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning man. Kay Sinika Mahilomda, kamusta? Good morning. Kay Dodge Dalida, nagaupod man sa aton na, tagsagid kakaagahon. Ariglado, mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y saan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ka mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away. Ano ang mga balita ini mga community pantry bala nga wala kuno nagasunod sa minimum health standards kag mahimo mangin taglaptas sang kagao suno sa Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo mahimo ipasira. Ini sila dapat gid nga magsunod sa tanan nga mga health protocol. Sino man ang maglapas, ini ipasira. Inaduso gid ni Anyo nga ang mga organizer sining mga community pantry kinanglan may ara sini koordinasyon sa mga opisyal sa barangay agod makabulig sa ila sa pag-implementar sang health kag safety protocol. Ang DILG nagpaandaman
Ngayon sila mag-issue sang guideline sa local government unit kung paano i-handle ining mga community pantry nga ni. Kag, ang importante sa tanan, suno sa DILG, ginadomilian gid ang mga politiko nga magbutang sa mga poster, magbutang sa mga ngalan, sa mga community pantry, ini mga ipal nga gamito nila alagyan sa pagkampanya ining community pantry. Ginadilian. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na, kay Lovely Charm sa Ngadumanan, good morning, kay Kent Bulak Juanisa, kay Erwin Gonzales sang Mao, kay Niel Brian Baloes sang Barangay Agisan, naga-monitor man na. Kay Marlene Diaz, good morning. Areglado, balikan ta kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sinima. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. O ano pang ginaulat nyo? Kapi-kapi kita. Dr. Alfred's Green Coffee ang aton ipangapi, gapangapi na kita tanan, healthy pa kita. Nga aman. Kay bangod, ining Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan ginini sa mga sayantipiko dito sa Estados Unidos, kag dito nila natukiban nga kung berde pang kape, pwerte ka powerful sa inya natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee, ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin. Kag pwede ini sa mga estudyante nga ara sa sulod sang puluyan. Kung nagapangapi sila sang Dr. Alfred's Green Coffee, uy gaabring ilang memorya. Ang bata mapagsik, daw wala ginatuyo, daw wala ginakapoy. Amuning sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal naton sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Lopez East, Kmart, kag Negros Grace Pharmacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Morning na kay Warren Ortiz, kay Alona Cortez Dinsay, good morning. Kay Rimar Hicano Haliesgo, kay Imbong Jocampo Sang Maao, kay Warli Tunisia, kay Teresita Locsin, dira kay Noel Amar, good morning lang. Kay Juber Pistanyo, ang pila naton ka mga utod nga may mga reklamo kung kaisabla, hindi kinaton matalakay ina, kay sikan porsyon pang aton isyo, no? Kay Teresa Orita Kahuraw, good morning. Subong ya ang porsyon naton niya, bulobalita kita, pagkatapos tulutamyaw kita sa pila naton ka mga kauturan. Dira ang anay kita kun first portion sang aton sini programa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccinations. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng 645 kita. Ang jackpot 116,55,743. Resulta in any order 1, 2, 45, 5, 42, 15. Resulta sang 645, 1, 2, 45, 5, 42, kag 15. Sa ilo kita, 655, ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 31, 47, 28, 26, 41, 35. Resulta sang 655, 31, 47, 28, 26, 41, kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:26 na kay Yunila Tarusan morning lang sa Barangay 20 Purok 20 Barangay Alangilan, kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Randy Artiaga Santisas, good morning, kay Rodilyn Alvarez Bayabado, morning. Padayon sila nga nagaupod sa aton tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Paglusod nagkuha sang impormasyon angot sa estado sa ginaduso nga pagtunga sa Bacolod sa duwa ka distrito paagi sa isa ka resolusyon. Detalye sinipod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bago Action Fred, ginaprubahan sang Sangguniang Panglungsod sa Bacolod City ang resolusyon nga naga-inquire sa daratapan ni Congressman Greg Gasataya angot sa Estado Action Fred sang ginaduso sadtong hagna nga nagatunga sang Bacolod City sa duwa ka mga distrito. Ang resolusyon ang ginpropose ni City Councilor Al Victor Espino kag unanimous nga ginaprubahan sang mga konsehal. Ginpahayag ni Espino nga nagapati ni Action Fred nga dakong benepisyo kun matunga ang Bacolod bangod ang kada distrito ang mayara sang separado nga pondo para sa development sang syudad. Kung madumduman Action Fred sang 2019 gin-refile ni Bacolod Congressman Greg Gasataya ang House Bill 147 nga nagatunga sa syudad sa duwa ka mga distrito. Ako kapati kung district to be beneficial for the city of Bacolod. In every district there is a corresponding allocation from the national government. If there are 2 districts, then there will be 2 budgets na i-apportion for every district for the development of Bacolod City. Nabatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Santon Plus Gold mga kaksyon inyong pinaka-epektibo nga food supplement nga all-in-one ang benepisyo. Santon Plus Gold. Rekomendado ang Santon Plus
Sa kape, mag-life extension coffee mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa ano ka
kailangan responsable at pagbalita dahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Ako pagkatapos ini. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka... Suspitsado nga nadakpan sa buy-bust operation sang Police Station 6 kag Police Station 8 ginpasakaan na sang kaso. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ginpasaka na sa Police Station number 6 ang kaso, violation sang Section 5, Section 11, kag Section 12 sa Republic Act 9165, batok sa isa ka residente sang Barangay Estefanía matapos madakpan sa buy-bust operation nga ilagi patigayon sa Barangay 40, Syudad sang Bacolod. Ang suspitsado nga naresto ni Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6, ginkilala sa kay Niño Genesis Polidario, 27 anyos, kag pumuluyo ini sang Camilot sa Division, Barangay Estefanía, Syudad sang Bacolod. Suno sa kay Police Major Leo Estopa, si Polidario ang nadakpan sa Purok Amalis 1, Barangay 40, Syudad sang Bacolod. Anom ka mga heat cell transparent plastic sachet sang suspected shabu ang na-recover kay Polidario sa diin isa man kasimana ang surveillance nga ginhimo ni Estopa. Samtang kahapon sang aga Action Fred, na-aresto man sang Police Station number 8 si James Caleb Tortugo, 37 anyos, tumandok sa Barangay Kabog, kag temporaryo nga nagapuyo sa Phase 2, Barangay Panokoy, Syudad sang Bacolod. Si Tortugo Action Fred ang nadakpan ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, kag ni-recover sa iya ang duwa ka elongated, kag isa kadako nga heat cell transparent plastic sachet sang suspected shabu. Suno kay Police Major Jory Puerto Action Fred, hepe sa Police Station number 8, si Tortugo ang tricycle driver, apan naga-sideline sa pagbaligya sang shabu. Sining aga, ginipapararban ni Puerto ang kaso batok sa tricycle driver nga si James Caleb Tortugo. Ang ining report ginadulong sa inyo sa kaluan sang Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sang moisturizing formula. Ikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kay Carol Montuyada, good morning. Kay Jocelyn Calabaan, kay Maria Teresa Hopilinya, kay Christine Nunez Villalobos, kay Diding Alojamiento, kay Christian Rua sang Victorias, kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning da, kay Gracia Harita, kay Bagi, good morning, kay Bagi Alila, good morning man, kay Dante Makilan. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa iyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Pipila ka mga blatter entry. Opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Aristado sa Ayan Roy Hucalya. 40 anyos kag residente ni sang Tapulang Hills Barangay Handumanan diri sa siyudad sa Bacolod. Matapos nga ginserbihan sang mandamiento di aresto sang mga kapulisan sa edad sa police station number 6. Pagudman sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Sa diin ng warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Karen Joy Tangaston na pizzahan April 7 of the 2021 din sa 600,000
ang piyansa para sa iya siniar nga temporaryo nga kailwayan. Samtang sa station number 3 naman ginaresto ini si Jesua Tipo, 26 anyos, kaga residente ni sa Gold Crest Subdivision, Barangay Bata diri sa siyudad sa Bacolod. Matapos nga ginserbihan man sa mandamiento de arresto sa kasong violation sang Section 5 sang RA 165 o kung pagpapigan ng illegal nga droga. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Lorenzo Balo sang RTC Branch 19 sa Isulan Sultan Kudarat na pinsahan October 2 of 2020. Suspect kining si Pico ay preso karon sa police station number 3. Reports and patrol ang Aksyon Nyo Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:56. Kay Noel Omanyas ang bago, good morning. Bao kay Bloomde. Kay Gillette Navarro Gallardo, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health Time na size 2. This time check is brought to you by Neurobion, helping to heroes by nourishing herbs. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Muning na da kay Jerome Lipana, kay Elmer Piloriana, subong man dira kay John Patrick Abapo. Mayong aga lang kay Rinan Payong Gayong. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,